Ano ang mangyayari kung ang isang buong mansanas ay aking hahatiin upang ibigay kay Arky ng San Fernando, Pampanga, isang grade 1 na matinik sa mathematics? Ano ang tawag sa kalahati ng buo? Papaano natin isusulat bilang isang bilang o salitang bilang? At yan ay ating pag-uusapan sa videong ito. In this video, we are going to learn how to write fractions in words. Upang mas madaling hanapin mga fractions, kailangan natin ng service ni Pluto. Ituturo ni Pluto kung anong fraction ng mga kulay na kanya tinutukoy. Kagaya nito, tinutukoy ni Pluto ang kulay red. Ilang fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 2/6. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/2. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 2/2. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 3/6. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 2/4. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/3. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 2/3. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 5/5. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/10. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 2/4. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto?
The fraction is 4/6. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/6. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 5/6. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/6. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 3/6. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 2/6. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/4. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/5. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 4/5. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/10. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 1/8. Paano natin isusulat sa salita? Anong fraction ang tinutukoy ni Pluto? The fraction is 3/8. Paano natin isusulat sa salita? Sa mga magulang na gustong isali ang mga anak upang mas lalo silang magiging mahusay, mangyari po lamang makipag-ugnayan sa mga admin. I-search lang sa Facebook ang IVFC Early Learners Info page.